Magandang umaga sa inyong lahat. Ngayon ay ito na ang National Geographic Channel ng Pilipinas. Ako nga pala ang iyong kaibigan na si Kuya Ken. Boss ka muna. Tara, sundan niyo ako. Maghahanap tayo ng mga hayop dito sa CI. Ala, ayun, may unggoy. Ano po yung tawag dyan? Ano yan? Chimpanzee. Magandang umaga, bayan. Ako nga po pala si Mang Tani at andito tayo sa Amazon Rainforest. Samahan niyo ko at maghanap tayo ng mga hayop na extinct. Narinig po ba yung tuko? Ay, narinig niyo ba yun? Oo. Ayun, may tuko doon. Yan ang pangalan niyan ay tukutok. Yan ay nag-iisang hayop na rin sa mundo. Aamuin ko po siya, aamuin. Ay, amuhin niyo po. Ano, tumatahol yung tuko ah. Come here, baby. Baba, baba. Baba, tuko, baba. Baba. Good boy. Ito po ang tuko. Ay, putang ina!